Super Typhoon Rai has made landfall in the Philippines. It comes with winds of more than Motorists and 165 passengers who want to leave via the Biloan port are stuck in horrendous traffic and a very, very long queue. Nasira rin ang ilang infrastruktura. Panawagan ko, Ayon sa Department of tao nga Agriculture, ganun, papang na mo din hindi Pangulo nga unta, matabangan ang barangay. State of calamity will hasten the rescue. Inaluhod tayo sa isang hagupit, niragasa, sinalanta, binaluha, umupa ang unos, isang bahaghari, dala ng bukang liwayway, pag-ibig, pagkakaisa. Bangon, Pilipinas kong mahal, akay ang pananampalataya sa may kapal. Ahon, buhay sa iyong dugo, ang tibay na tatak ng tunay na Pilipino. At nagising ang bayanihan, milyon-milyon, naging isa. Walang kami, walang kayo, walang sila. Kaming ligaya ay pag-alay ng sarili sa iba. Bangon, Pilipinas kong mahal, akay ang pananampalataya sa may kapal.